Ayun. Timer. Hindi ko makita. Wait. Go. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Kylie. So today, I am going to cut my hair. Yes, cut my hair at home. Gusto ko nang gupitan tong buhok ko dahil tingnan nyo naman, oh. Dry na. And yung ends niya. And medyo nagsawa na ako sa green na hair. So, yeah. So, this is inspired by the video of Brad Mondo. Yeah, just put the video here or what, the link here. Yung Hair Pro dito sa YouTube. So, hindi ko exactly gagayahin yung mga instructions niya, pero the idea is I'm gonna imitate. Or not imitate. Just some of the instructions. His guide. Siguro half, no, not nearly. Just nearly center. Semi-center. Pero kasi dito yung wahi ko eh. Pero ngayon, I'll change my mind. I'll just make a change. Make a shift for a change. So, suklay-suklay lang muna. Hatiin ko sa gitna. So, itong kulay ng buhok ko is nagkulay ako last March 15 nung nag-lockdown. March 15 or 17. So, 3 months na to. 3 months na siya. Naging green na. Una is kulay ano to eh. Blue-green. Wait. Wow. Enough ko na. Sa gitna. Gitna man or hindi, I don't care. So, lapit na natin. Enough ko na yan siguro. Pero parang mas makapal dito. Ayan. Kasi nga yung wahi ko is not exactly in the middle. Ngayon, mag-prepare tayo ng Sanrio. I-divide ko to into 4 each. So, get a Sanrio panali and then tie it up. And then ibaba natin kung hanggang saan natin gustong igupitan ng hair. Like this. Nasaan ba? Trip ko lang hanggang dito sa leeg. Ayan. Let's see. Oh my! Gugupitan ka na mo ako. Ay, dyan. Siguro dito ko na. Pero pagdating dito sa gitna, kailangan yung buhok na dito sa likod. There. And the last one. So there. So, just making it pantay sa likod. Kapa-kapa lang. Then, so we have this 4
separation each side. I have banana like that. Dapat pala medyo basa yung buhok ko. Anyways. So, ganyan yung ginagawa dun sa video ni Brad. Pag ganon. But, what I'm going to do is cut it like this. Okay? Let's do it. Let's do it. Go. Wait, nagti-TikTok din ako. What do you think about it? Then another one. Okay, the fourth one. By the way, ano lang to, school supplies, scissors. Oh, that's big. That's big. That's big. Wow. I feel so... Init. Wait, ano ba ito sa likod? Ganito na lang. Correct. Simple as that. So, I'm just going to clean the ends. Pagaling ko siyang kinakat. Patayo. I'm so tired. So short. Well, hindi naman ito yung pinaka-shortest hair na pinagawa ko sa buko. Nagpa-barbers na ako sa dati. So, hindi ako ganun ka, worried sa magiging kalabasan. I'm game for every style of haircut. Hindi ko lang makita kung likod. Wait. Patali ko yun. Ayun, makita. Kita. So there. So let's proceed in the back. So the other side naman. Magpantay kaya. Magpantay. Next portion. Ayun, portion. Pantay ba? I don't know. Then the next
in here. Parang wala lang. Magpit lang ako ng gupit. Because I don't care. Ow! Ow! I'm sure I am. Ang daming kulot-kulot. Ay, so, yes. Please, linisin na lang. Ito lang i-tiktok mo. Tapos, ayusin ko yung bangs. Ayusin ko yung bangs. Wait. Ganito mag-cut. Roll it. Then, like this. Okay na yan. Summarize it all. Ginaganito ko lang siya. Para mag-trim. Ganyan. And then, cut it vertically. So, ayun. Kailangan ko nang i-maintain ang hair ko na ganito kaikli. So, every month, i-try natin yan. Parang gusto ko ganito naman forever. Ayusin ko muna off-air. Okay. So, I'm back. Okay, guys. We're done. At kinulot ko na siya. Medyo kinulot ko ng bahagya. Sa lahat ng mga nagtitipid dyan, ayaw mag-parlor at medyo limited ang ating mga galaw nowadays, ang paglabas nowadays. Diba? Why not cut your hair? Cut your hair. Yung gusto nyo pa, unti-unti lang, trim mo na, ganyan, ganun yan. Hanggang maging confident na kayo hanggang tenga, charot. Yes, so, and I'm so happy na nagupit na ako today. Kasi naiirita na ako sa hair ko. Ang bigat. Though, syempre, gusto ko makapal yung hair ko. Sino bang hindi gusto maging makapal ang hair? Pero yung bigat pag nagsishampoo ka nun. Oh, so much shampoo. Ang nawa-waste. Ang nawa-waste. Hindi naman. Pero gusto ko lang yung feeling na magaan. And magaan lang. Ulit. After ito, syempre, gusto ko naman mahaba. And after humaba, gusto ko naman umikli. So, there guys. I hope you like this video. And sa mga gustong DIY haircut dyan, sana nakatulong ito. And ayun lang. Just be experimental. You know, I hope this one helped. And kung nagustuhan niyo tong video, please, you know, on my channel. And guys, I hope to see you guys next time on my next one. Bye!
PS. Goodbye, hair. Goodbye, hair. Split ends and dead ends. Ciao.